The late Father Leonardo Mercado, may isa nga isbili nga padi, at sinurat na nga libro. Ibagbaga na ti ethnic culture tayo, ti Pilipino, ti environmental ethics, ti relasyon tayo, iti aglawlaw, ken relasyon tayo, iti tunggal maysa, kaadda inawagan na iti sakop. Ti sakop ko na haanlaan na yubilong, sakop na ka, ora Ilocano ka, sakop na ka kunana. Kalakuma ti kapututan ti abaya, sakop na ka ti kapututan ti abaya, pamilya na ka. Nga maanlaan na iti kapututan, no di may sa barangay, sakop na ka, ti may sa barangay. Uri di trabaho tayo, kunana, agbalin na kaslama extended family, sakop na kayo, dagiti agong opisina, sakop na kayo, pamilya na kayo, dagitay frontliners. Kalakadyo ko maagbalin nga sakop, agbalin nga kaslamay may sa pamilya. Kedua ti indication na ito eh. No maditi aramidam, mairaman di buo nga klan mo, sakop mo. No mayak mo ti aramidam, mairaman mo di buo nga kapututan. Kakasdi tayo. Dahito'y genealogy ko na tayo, kapututan ni Apo Jesus, interest tayo aging gana kini Abraham, dagiti ari. Apay ka nakapatpatag kanya da dahito'y. Ngamin, haang ka nga mabalin kanya da, ti kultura da, haang ka mabalin nga makapag-ari, no, haang ka nga maibilang ka dagiti royal blood. Kahit nga sa un dagiti ari. Masapol nga, daari a kapututan tapno maawagang ka nga ari. Kasjay kanya da. Iso kasdimot kanya tayo. Datayo man datang Ilocano. Ita West, Amerika kadapa. Awan bidbidyan, awan tikin na bagyan. Datayo ka nagpigsa tikin na bagyan. No nasayaat ka, awan musikat ka, apo kabagyam, agraman aso tik aroba. Nung natag-umbog ka lang mga kurkursing, na nakaangrag tibuok na, nga awang magatadal na nga mangarot laang, nga nakadikdik kita timot, pa niya na ganun to, pes may hindi ka asin tinda po, ayun yun napadasan din to. Mayat tinda po, sumilap ng ipon niyo. Ay sinungarot ti mayat kakin kabagyan king ka. Taga-umbog ka lang ng mga matis, mga mangarot na ka, nag-aangrag ti taga-umbog ko nanda. Apo di nagpabi, ang imado ti kabagyan. Amin nga dagitay, ala ako, akabagyan ka father, anak siya ka kas ano? Diyak malipatan na talaga din na ordena ng agkabagyan ka father, kas ano? Agkumari na ipagpukin ni inang mo. Ati ko nag-isot na kumari ni ipagpukin ni inang nakakabagyan ka no? Kasi makita ang sumikat ka ako kas lagay tayo umay da amin. Ag mayor ka kita ang kabagyan da amin. Ngam hindi kang kaasig ang agkukutil ng agbasbasa ka dapat tok-tokraan na ka. Filipino culture. At nakas dyan na. Ngam napataglang dati pa ng trace tayo, iti kapuunan. Diyan kamukan niya, nagbalin na ti Haramilya ken Rapisura, Abaya ken Valdez, dahil naanan ti nagpatinggaan ti pa ng trace ko. Valdez ni inang ko, Abaya ni amang ko, Haramilya, Rapisura mo, awanan, diyak na tanisan ta, nasapad ang mga pimusay nga nangibagpag ako ma. Nagday di adda, masakol nga matris mo ti kabagyan. Kastoy mo kini Apo Jesus. Kano kitaan tayo dahito yung kapututan ni Apo Jesus, dahito yung kapuunan na, uray no arami. At sabi na nisapit mo ng babae, kadagiti babae nito, ang mga daytay na mga kadagalusan. Uriya, ay ni dagiti babae nga dasara. Gaputan na pipintas na ako. Sino dahito may sana ari ting man natibubak ni David. Gaputa torsunada na ni asawa ni Urias. Gaputa torsunada na di asawa ni soldado na hingkay makibubak sikat akin samo kunana. Impasamo na kagnatay, ay ito binabainan dato'y kursunada na naroon. Kano kita ang dagiti babae na nakasurat dito ayan kapututan niya Apo Jesus. Apay na pinili na may laang madagitay mahamang nga dagitay maiday-dayaw. Hamang nga dagitay nataknan ko maitigimong.
Dagitay ko diyan mo na tayo pa nag-short-short pang dagitay ko dito naka-ul-ul. Una pa nagbadbago na kung may isa lang ang panakit, gibitin na, di na pinakikinig ka. Sang sangadangan ti bado na, Diyos ko, bakit ang kang gabadong sang sangadangan pa ilaan. Kumaano nalinis mo, kurkurot mo tayo. Talaga si kumadagiti nga baba, apay pa ilaan. Ngamin, imbaga na dito nga ti humanity, tilubong tayo nga tattao, agdalat tati kinakapsot. Uray pa ilo, awan ti perfect na kapututan. Awan ti perfect na kapuunan. Hakayan na nga sa uwan, at dalat na nakapsot na igamor, iti kinakapsot tayo, iti kapututan tayo, iti pakaistoryaan tayo na igamor, iti kinakapsot ti tao. Ngam dita nga na igamor man, iti grasya ni Apo Diyos na aggabgabor, uray pa'y nakapsot na iti tao. Uray pa'y kuna tayo nga na perfect di kapututan tayo, ngam pagbalinan ti grasya ni Apo Diyos na nalintag. Kunada nga ron ka, God writes, God makes a straight line in crooked ways, kunana day dyan niya. Ang niya ganan, mangaramid ka ni Apo Diyos ti straight line, ngam day tayo nagkurba-kurba, kas jay magtibiyag tayo. Kanugit kitaon tayo kakapsat, awan ti perfect ang pututan, but by the grace of God, amaban tayo ti personal, awan ti perfect na tao na tayo. Ngam mabalin tayo nga agbyag analintag babaeng ti grasya ni Apo Diyos. At daman pagkamanyan, at daman pagkapsutan, ngam babaeng ti grasya ni Apo Diyos, mabalin tayo ti agbyag analintag. Although maitoblak tayo man, maikipsong tayo man, kuna tayo, ngam at dalat na ti sakramento, naman palpalintag iti tao. Kada ito nga rin simbaan tayo nga kuna tayo, composed of saints and sinners. Ngano daduma, mabalin nga agdibiyag tayo tilubong ti kinasanto, maknag tayo tumanan ng babaan ti sakramento, na santo na misa, konpesar, dagito'y nga aramidan tayo, magbalin tayo nga nalintag. Taptapay nga ang tayo ikadwa, tayo dawat nga rin ti simbaan tayo, nga ilagit tayo, dahil di siyam nga taon na rinamrambakan tayo para iti Jubilee 2021, iso na ito, 500 years. Kinita tayo di Kalman, 500 years, kas ano ka, unang ti pamati tayo. Kas ano integral, kas ano ti pan nakaigamar, iti pamati, iti wagas, ti panagbiag. Nga daytay ka di pamatin ka di kamaririn nada, iti wagas ti panagbiag mo, wano pamatilaan o da ti simbaan, pamatilaan mo aginaldo mases, wano si mana. Kas ano ka integral, kas ano ti panakaramid na nga, no ti pala-purpose mo nga umay agserbi, dagiti mapalpalakpakan, anak ti mag-record ka, ti palpalakpakan magmalam. Imay ka nagserbi kang di pampanunotab ka, kas ano na kami, alam, appreciate amin na trabaho, urehaan nga nadlaw, kinadlaw. Appreciate na ako Diyos dahil ta. Namuti pa ila, panunod mo ka, Father, di na kami magpinalakpakan. Diyos ko kadata kaagdal yung maimang data na siglat yung amin, nagpalpalakpakan ang balo awan sa baling inubra ko, nagpalpalakpak. Narabaw pa ila, nung nagtrabaho ka nga sililimad, itinagan ni Apo Isus, medyo mangrugrugin. Kas ano man di integral faith ko na tayo, ijay sisa, ijay gimong mo, ijay pamilya, maririn nada ang tao na ni Apo Diyos, at daman pagkapso, tamangan, baw-baw yung babaan, tinasaya nga nalintik mo tanagbiyan. Ka 500 years na di pamati tayo, maababak pa ilaan, aglamlamang pa ilaan, di pa di makal. Kasla ubing nga mabubutan, dahil di pa nang describe ko dito, 2013 na ito, anya di pamati kada tayo. Kas may nga ubing, apaya, naglakam ang lilaw. Di ubing ka ni kam nati chocolate ka, gusto nang kasumurutan ko na akong pinasoksokan ng dadiinan ko, kung ako piso nga nagtidakay. Upat kami nga ubing ang kakapsat, doon nga ading ko mapangkam di sinait, mapanda di sinait, ang dakit nito, kung rinakap ko di adigi ang sangsangit, pinasoksokan ng tipiso, nayatak man. Kasi mo di ubing ka naman naglakam ang maalilaw, kung nagduma, ori di pamati tayo, kasi na ubing na naglakam ang maalilaw. May kagwahan na mailaban di right na.
Talaga? No. May sa, doon na yun, nagtalo dato yun, talaga nga awang ka. Patay pala nga iko, doon ka kabudwang. Gado ka nga RP yung Ilocano. Kaya bagang nataglulat na papispisa mo, malimag. Gabilagtal-lagtaan. No kumano ilaban na yung ubing, kasi na kumama di pamati tayo. Allah, isunan, kasi na kitaan mo, isuti kabagtitaan. Uy-uyawan dalaan, ang yaman di kong bunayo ma. Ave Maria nga, Diyos ayaleta, aywan. Nagbutangan, apayahan na ngamin amo, tinagyan dayan ko pamati. Mga kay Diyos dyan, kasi nung agbalik na pag ini Kristo kita, itakiyon to na, aywan niya. Awang namin nagyan. Maikadwa, di 2014, anya titawan na yari ng bakang tayo, tawan na gitilaygo. Da kayo nga laygo. Da kami nga na-ordenan, clerical state, kung nadalay niya, clerico. Kaamin nga na-ordenan na Kristiyano Katoliko, maawagan itilaygo. Tiglere ko kunada, amin na ordained minister in Christian faith kunana day jay. Miso nga no, hang kayo na ordinan na pagi mo lodi kung mga obispo, hamoy ikan dilogam mo sa clergy. Tamadi, ang nga day jay. Kabil-kabil mo nakapilot kay ti clergy ta sinuratan yung mutir tapno palsutin na kay dita border. Makapauya. Laygo, apay nga ti laygo? Na-empower dagiti laygo, da kayo nga laygo, napabilang kayo iti simbaan, da kayo nga babakit kinilalakay tatamahan, naabutan nyo, dagiti panawon nga, ti pati, iso na amin ti ag-decide. Ni pati laang, haan nga mabali ti decision na, o ay ni Mayor, abakan na, asya. Nga ni pati laang, idi, awang may karbangan tayo nga magigan, ti bagi ni Kristo, pati laang. Amin agbasa kada agkanta, may sa niya po pati. Ang bagi na amin, agraman agbilang ti kwarta, ako taktama, nagiti para bilang mo, nagduutan mo ako na negative man na. Nadangarot ka ti December ka no, ado kwarta tao, sumagdua-dua ako no tao akpay, na December ka o. Ada di Facebook na dyan. Dua-dua ako no tao akpay, apay na unata ka December, ado kwarta tao. Dua-dua ako no tao akpay, unuhaan. Kada jay, tatang na-empower ti laygo, na-ikam kayo ti akam. Anya na ito'y, iso na ito'y, adan ako light, adan tumulungan na agpakumunyo, tumulungan na adan ministry na iti simbaan, adan agquire, kiidi akin ako padi amin na na. Andaw na umabes ka. Gila sa Kristan di makaawat. Et ko may spirito to. Anong mauawatan? Matay kumaman ni Apong mo. Tataman pampo na ka. Ure awan makmatay. Hama na saya at tibingay. Di nga mauawatan, isungar nga may vernacular, tapos dakay na laygo mapabilan at ng ministeriyo, anya dagiti ministeriyo, tumulungan, mangsin pati altar, at the music ministry, at dakay maagbasa, hindi ako ti lektor, ako may saludo walaan, di sa kristal, nagbalin na lektor, iso na lang tanti para basbasa, tatan na ikalan, di kundaway, bimilag, amin na decision ti simbahan, at ng participation ti laygo. Tikaro na mo dagiti dadto mga laygon, ako gaputan nakapagturayon iso na mo ti simbaan haan amad. Mistake mo alay diay kada tega pumunta si katinagturayo kas lamo siksik amod ti buo nga parokya haan iso garod nga collective ideas, collective concern, iso garod nga makita amin nga concern tayo napabilog ti laygo. Apaya na emphasize pay ti four months of the Eucharist kunana na diyan adda ni Apo Jesus iji bread and wine. Di komunyonan tayo. Adda ni Apo Isos, ito'y Biblia di sa una. Adda ni Apo Isos, kin ni Apo Pati, kana ordenan. Ito'y misa. Adda ni Apo Isos, kada kayo at tao. Iso mahangang ko na nangangato ni Apo Pati, iso na lang, kada ginahaan, one ministry minay dyan, na ordenan kami, iso trabaho mi, nga bigbigan nyo ati, adda ni Apo Isos, iti tunggal may sa iti bagina, iso gorog na napabilag, tilaygo.
Isugod nga na ikang kayo ti akam nga agserbi ti simbahan, nahaan na ti simbahan laeng, nya nadalan, ni Apo Pari, haanan. At dan karbangan tayo, makipagtagipwa kayon. Yung nagmadidirin na, itinaminsan ko na nga doon, nagmayang mo di piyas tayo, Father. Taga-ano ka? Piyas tami, di na arami. Nukas din pa na panunod tayo ng piyesta da puro ko dahil na arami. Narabaw pa'y nga pa nakaigamar ti pamati. Piyesta tayo aamin nga mapasamag kita. Masapol ang among, masapol nga magipartisipar ka. Bagi na kay Lord ni Kristo na kay amin. Haan nga piyesta rin, haan nga piyesta kadaman ng Janet, kadalisir, kadamang Mina. Piyesta tayo nga, pumanaw kami ito, napiti ko na yun, ag-agdo at balikang naduduogan dito'y. Haan. Iso mo niya ginaamin, piyesta tayo amin, dahil misa tayo amin, ang punga misa. Iso garod na pag-ilag kayo at na partisipasyon nyo. Nung natangtangan doon na simbahan ng alam, mayang tungatan malpas, awang pa'y bibiyang mo, di ka pa'y timulong, ay Diyos ko pagkawanan. Anya nga klase ti pamati da ita, anya nga klase ti panakaigamor ti pamati da ita. Uray mata no ito no, rinibri mo nga tawon to da ita nga pamati no da yung attitude ka kasi pala, hindi mo mabigdig di kinasimbaan mo. The church building la da ita ako, da ita patpatak da rin yung building la. The church, we the people of God, da tayo matatao na po Diyos. Iso nga sika, nabunyagan ka, pasat na ka ti simbaan, kay Our Lady of Guadalupe, gabot ti geographical setting na nasika na ikamang na ito'y sakupan na ito'y nasimbahan. Kada mission mo, hanga na ito'y kasla ko na makurkuran naman, no? Nga na ito'y, nay, kurr! Kuna mo kainmay kay amin ang ako. O idalaak man ni ako, tatanggo ka na eh. Handang inmay na kapan, akong walo katuon mo di styrofoam mo. Inlakam mo mata pamigan pangaldaw kin pangrabihin mo, mabanglas ko ma. Kadi ka pa inyan tulong mo, wala lang. Wala. Anya mo tinai-contribute mo, uray-uras mo, uray umay lagdalos, uray tumulong lang naman, uray para merinda na kita agdalos, hanggang makanday ta. Ngum wala lang haan, adayon pa'y akakamsa. Datayo ti simbaan sikat. Ni may kamantat tao na dumdumag ka pasad na katisimbahan at the mission mo, bagi na ka ni Kristo ti parokya ti Sibilya. Bigbigam tayo dyan. Nga ni ako Diyos at dakin ka, no makimisa ka, ala, barbaro ang magdakat niya ni ako Diyos. At dati nasanton na sa una, bagi kindara na sika. Isugarod nga iyawid mo, pabigsaon man ang dayta nga Kristo at dakin ka. Isong nga kayo nga laygo, haan nyo matagibasitan ti akong niyo, dakdakkel ang adayo ti marami niyo. Anya di misyon mo, umuna, iwaragawag mo ni Kristo, iti panunod sa ukin aramid mo. No pa nagkararag, dahil kaya amarin na nagkararag ka man. Uri ka di pa nang idahulo ijay mo. Apo, may kan, tamangan tayo. Lao mo na kayong dapat beraan niya kumari. Ay, hangkang naman, rugin na hangkang na, sika manglualaw. Pakawa na. Mabalin niya mangaluluan. Apa yung masabi? Alam mo yung mag-aad, tumatay kararagan na kayo. Ay, hangkang naman, rugay. Alas 13, munggo na yun, mabisin, agulos na kayo kuman. Haan, damat, akam tayo. Apay tamang ikararag. Dumawat ti bendisyon, ang yaman. Dawatin na di pambendisyon na rin. Nalpas. Dahil ako na dumagaming kasla ko madaday clericalism ko na nadaya. Pinapadi amin. Padi amin, haan. At da akam niyo, at da misyon nyo. Kas ano di pa naliwaragawag? Iti sao, ang agawin ka madamdama. Nakaguyod ka kin Kristo ti bigsa nga mangiwaragawag kin nikapsat mo. Agawin ka madamdama. At na nakakomplit mo, at na mo nga kaalaan no, anyaman nga rason tayo ta. Mabalin mo nga kabailam nga pakawanan itinagan ni Kristo kapot at pinigsa ni Kristo rin puso. Laygo ka, anya di may tulong mo kinikapsat mo, handa ka rin simbaan, hindi ka arubang.
Kabailan na agisan na kung may kamuntan, dandani ka pumusayan. Datapay la agoy uyaw ti ubram, datala agor orok ti ubram. Anyamat ti may pamtata, may anak man niya, rambakan tayo man di pa nakayanak nan. At da ba nagbaliw di tapuso, hanggang agin ko na ano, di nakita ka nagbaliw, na di nakanto pala-pala. Daya adda kami yung ako, uray sa diplomat ayan nyo. Adda kami yung alay ko, nabigsak bilag tilagi isang ngaroon na pinabilag na dahito ini. Kitaan nyo niya po Santa Maria Garon. Tao inosar ti Diyos, tapno maiwaragawag ti anak. Kastamot o saran na kayo mo ta maiwaragawag ti natal na. Isang ano anyaman ti misyon na naitagkin ka, o rin barangay official ka. Mabalin mo man ti may, hindi pa nang ipakita, di pa nagserbim ka at ni Apo Jesus. Nanang ka, di pa nagserbim at ni Apo Jesus. Tatang ka, at da ka man ti opisina, di pa nagserbim at ni Apo Jesus. Uray ka gital-talon, babalo mo ti agkantantad dyan, idaydayo mo ni Apo Jesus. Ngam na ginakaw mo, danom di ka arupang, uray kantantaan ni Apo Jesus, ka insawang mo ta na pandilig, talon mo, ay kaswite, ka nga ni Apo Jesus, daydayan, ni Kisos. At tatako ti danom. Haan, uray na giti nga banat, marinada. Dahil ibiyag tayo kakapsat, iso nga kayo nga napabilag, uray man nakapsot tayo, kasla dito genealogy, dito kapututan ni Apo Jesus, at dadagiti nakapsot, ngam, aramidin na tayo ni Apo Diyos na nalintad. Mabalin tayo, ikarkarigatan ti agbiag na nalintad. Ala, amerisan tayo, agawit tayo madamdama. La, ikarkarigatan tayo, kompleton tayo ito eh. Kahabang ko mga umasidag, dahil nga rambakan tayo nga panakayanak, sumanto tayo ang sumanto. Uray pa nakapsot tayo, ikarkarigatan tayo ang agbalbaliw mo dahi puso. Ngam habang nga mas asidad ka, ala sa bali mo titurturungan na ay diyan mo haan kakabsat. Kinamanag paragor ni Apo Diyos, gaburan na ti kinakapsot tayo. Tigi grasya ni Apo Diyos, gaburan na uray ti kinamanag basol tayo. Ngam masapol ang tumulong tayo. Masapol ang at the participation tayo. Alam mo, idaydayaw ni Apo Diyos. I-check tayo di puso tayo. I-check tayo di jay kaunggan tayo. No, kas ano tayo magmismisyon di simbahan ni Kristo. Sika simbahan ka. Among ibaga na simbahan lang ni Apo Pati kindagiti kakatuhanahaan. Sika simbahan ka. Napabilag ka. Kararan sa pasang. Iti dahil tiyempo, ti panangpas pasungat tayo ti ay ni Apo tayo